Hmm? Bakit naman? Ayan, may galap shoutout sa 3 million in the house. Thank you so much. Five million, may galap shoutout, shouty, shouty. Sikoy Loving Sky, good evening. Ayan, busy-busy sa maghapon. Late ka ngayon, oo. Si Sikoy, nandito yung mga kapatid ko maghapon, kaya busy ako. Di ako pagdut-dut sa cellphone, kakauwi lang. Kala ko nga, di ako makakapag-live. Ayun, mga kakaalis lang. Lakas pa ng ulan. Dumating kanina tanghali. Ayan. Ngayon lang nagsiuwi. Kaya hindi ako pagdut-dut ng CP kanina, buong maghapon. Kaya ano lang ako naka-attend kanina kay Sir Nicael pala kanina, nakaakyat pa ako kay Sir Nicael. Tsaka kay Ma'am China yata yon. Kagaya din maaga. Kauupo ko pa lang, naghihigab na naman. Agway, Sus Maria Joseph. Ayan, punta na kita si Sikoy Loving Sky. Si Sikoy, dito ako sa'yo.
Ayan, 9 million in the house. Maraming salamat. Kahit hindi kayo nagko-comment. Ayan, maraming salamat. Ayan, sis Loving Sky. Dito ako sa iyo. Teka, wait na. Ba't ba na-play ko na yun? Ayan, dito ako si Sikoy Loving Sky sa 4 minutes mo. Sa like that like Chai Kok Park. Ayan, Hong Kong. Ayan, si Sikoy playing ka dito. Ayan. $9 million in the house. Thank you so much. Ay, 5 na lang pala. Ay, 5 na lang pala. Wala na pala yung 4. Ayan. Shopee sa 5 million in the house. Sis, $10 ang per month mo, si Sikoy. $10 ba si Sikoy? Hello, maraming salamat. Ay, Luwang Di Family, hello. Miguel shoutout Luwang Di Family. Pero dito sa atin si Sikoy, 25 pesos lang yung ng membership ko. Iba talaga diyan sa ibang bansa. Iba yung diyan sa ibang bansa. Luwang Di Family, I'm here in your house. Luwang Di Family. Ma'am TV, hello Ma'am TV. Ma'am Astrid, big love shoutout Ma'am Astrid. Gandang gabi. Ang lakas ng ulan. Okay, Luwang Di Family, ayan, playing your video, Luwang Di Family. Si Sir Nikael din, $5 lang din. Ba't ganon? Bakit ang mahal naman o sa akin? Agoy. Ayan, Sis Astrid. Next kita dito, si Astrid, ha? Ayan, pasensya na. Sis Astrid, kanina hindi ako nakakiat sa'yo. Nag-live ka ba kanina? Busy ako may mag-apon nandito yung mga kapatid ko, eh. Dumalaw. Luwang Di Family still playing. Si Sikoy Loving Sky still playing ka din. Sakit yung likod ko. You're welcome. Bakit? Bronstein dollar. Wala akong live host. Ay, hindi ka nag-live, Sis Astrid. Buti na lang pala. Hindi pa naman ako sabi ko, hindi pa naman ako nakapagputing-ting ng cellphone ngayon. Wala akong live host, nag-beach kami. Kaya pala. Kala ko nga di ako makakapag-live ngayon. Nagkakauwi lang ng mga kapatid ko, eh. Ngayon lang nag-uwian. Wow, sarap naman ng niluto ni Luwang Di Family. Ayan, okay. Luwang Di Family, still playing. Okay, ayan, done watching na, Luwang Di Family. Pang 50, ano ba to? Pang 56 thumbs up, 57 pala. Okay. Ayan, dito na ako kay Ma'am Astrid. Antok ako. Lamang-lamang nito, magano na lang ako na naman, magsa-silent. Ayan, dito na ako sa iyo, Ma'am Astrid. Ayan, done watching ka na, si Sikoy Loving Sky.
Ma'am Rose Tasty, Miguel love shoutout Ma'am Rose. Thank you for coming Ma'am Rose Tasty. Okay. Ayan, Ma'am Astrid, dito ako sa iyong Happy Independence Day, Ma'am Astrid. Nasa ads ka pa, Ma'am Astrid. Ma'am Rose Tasty, thank you for coming. I'm going to your house na, Ma'am Rose Tasty. Ayan, sis Loving Sky, done watching na ako, si Sikoy. Oops. We are family. Ako. Okay, Ma'am Rose. Ayan, playing ka na, Ma'am Rose Tasty. I want to start again. Okay, Ma'am Rose. Still playing. Ayan, naka-play ka na, Ma'am Rose Tasty. Okay na, antok na. Ayan, si Jonet Vlog TV. Hello, everyone. Hello, friend. Watching from Bulacan. Sana all watching from Bulacan. Sino ba to si from Bulacan? Saan sa Bulacan? Ayan, Ma'am Astrid. Nasa ads ka pa, Ma'am Astrid. Welcome, Ma'am Rose. You're welcome. Okay, Jagdish. Make a love shoutout. Good evening to. Ayan. Ayan, make a love shoutout, Jagdish. Hello, Namasti. Namasti. Ayan, guys. Patamsak naman, guys. Patamsak sa ating live. Patamsak. Happy Sunday. Okay, so happy Sunday. Happy blessed Sunday, everyone. Happy Father's Day. Okay. Happy Father's Day nga pala sa lahat ng mga tatay dyan. Ayan. Happy for Father's Day sa lahat ng tatay sa buong mundo. Watching and support to you. Thank you so much, Jagdish. Next kita, Jagdish, ha? Okay, next kita. Yan, maraming salamat sa nandyan. Ay, ano ba naman itong mata ko to? Basta nagla-live na ako, panay nahigab, nakakainis naman. Thumbs up 6. Okay, thank you. Salamat sa patamsak. Si Ana Calleja Official. Ayan, sis Ana, thank you for coming. Habiba, Miguel of shoutout from Ma'am Astrid. Pa-support po, idol. Okay. Wait lang, ha, kasi wala pa tayong bakanting gadget. Next ko kayo dito. Ay. Sir Sarok, good evening. Miguel of shoutout, Sir Sarok. Salamat sa pagdalaw sa aking live, Sir Sarok. Okay, Ma'am Rose Tasty, still playing, Ma'am Rose. And then kay Ma'am Astrid. Ma'am Astrid, still playing ka, Ma'am Astrid. Napipiki talaga yung mata ko, guys. All Season Vlog. Ayan, bigyan natin ng jacket si All Season Vlog. Ayan, may grab shoutout, kapatid. Thank you for coming. Ayan, may jacket ka na, All Season Vlog. Ayan, binigyan na kita ng panty. Okay, Ma'am Rose Tasty, done watching, Ma'am Rose Tasty. Ayan, +1 banana, Ma'am Rose. Okay. Ayan, Ma'am Rose Tasty, done watching to your video. Ayan, +1 banana. You're welcome, Ma'am Rose. Ayan, nabigyan ko na ng jacket si ano eh. Ayan, Ma'am Astrid, still playing, Ma'am Astrid. Ayan. Bihira na lang ako magpasok
pumasok sa mga LS. Meron kasi akong work. Ayan. Okay lang, Sir Sarok. Okay na pala sis. Kasi nagkaltas na sa Alipay ko. Ano ano ginawa mo si Sikoy? Hindi mo siguro si Sikoy na send. Kasi hindi siya naglabas dito sa akin. Ay, oh my goodness. Member na siya. Ayan. For sure, your dream. Kanino to si... Kay Sis Kalog ba yan? Sa'yo ba yan si Sikoy Kalog? Sir Harold. Big love shoutout, Sir Harold. Ba't hindi pumasok sa akin? Di ba dapat lalabas siya dyan? Pag ano? Kay Sis Kalog pala yan. Sis Kalog, salamat si Sikoy. Nasaan ba yung nagpapatulong kanina? Si Dynamic Vlog TV. Nandiyan ka pa ba, Dynamic Vlog TV? Okay, Dynamic Vlog TV, where are you na? Ang sweet naman nila. Alaga ko na, ayan. Pag pindot ko, sis, okay naman na kasi kay Google na nag-message na at nakaltas na sa Alipay ko. Baka late lang pumasok. Tingnan ko rin, scroll ko, baka hindi ko rin, pero wala siyang pumasok. Baka late lang si Sikoy. Ayan, dito na muna ako kay Ma'am All Season. Ayan, dito ako sa bahay mo, Sis All Season. Okay, playing ako dito sa 1 minute mo. Okay, 1 minute mo ang bahay ni Dr. Jose Rizal. Pindutin mo yung chat box mo, baka nag-stop. Ayan, ay, nasa ads pa pala ako. Ayan, All Season. Ayan. Playing ka na. Tapos na yung ads mo. Ayan, nag-ano na rin ako. Pero wala siya. Wala. Ano ba to? Okay, kanino ba yung naka-play natin dito? Ayan, kay All Season sa Adela Shorts video lang. Ano ba to? Si All Season. Babae ba to si All Season? Ayan. Babae ba siya? Makikita mo lang yan sa member list mo mamaya. Tingnan ko mamaya sis. Kasi wala talaga siya. Ba't ganun? Hindi nag-ano sa akin. Kasi di ba dapat lalabas siya dyan? Ayan, +1 banana ka, All Season Vlog. Okay, sino ba yung naka-play natin dito sa isa? Ay, si Ma'am Astrid. Ayan, Ma'am Astrid. And watching na rin ako dito sa Independence Day, Ma'am Astrid. Ayan, mag-another play ako sa iyo, Sis Astrid. Ayan, dito ako sa iyo, sis. Sa pangalawang play ko sa iyo. Oops. Okay, dito ako, sis. Pangalawang play ko sa iyo. Ayan.
ko. Ano ba yan? Kainis yung mata ko. Okay. Welcome, sis. Ayan, si All Season. Dana ako sa iyo. Ayan, nabigyan na rin kita ng 1 banana, sis. Kaya ano tayo? Ayan, sis Kalog, nandito ako sa 41 minutes mo. Buti at gising pa ako. Thanks God for your protection. Ano ba nangyari si Sikoy? Sunog? Sunog sa tapat ng building. Ayan, si Sikoy Kalog, playing na ako dito, si Sikoy Kalog, sa iyong latest upload. Sis Manalisa, good evening. Naantok talaga ako, guys. Ano ba pampawala ng antok? Nakakainis naman. Kanina di pa ako nagla-live, di ako inaantok. Si Bashir. Ayan, Bashir. Hello, mega love shoutout. Thank you for coming. Good evening. I am supporting sister. Thank you so much. Sis Peli. Good evening, Sis Peli. Ayan, good evening everyone from Sis Peli. Okay. Basher at saka si ano, naantok talaga ako, grabe. Still playing ka, Mama Street. Okay, I'm going na ako kay ano, si Spelly. Pupunta na ako kay si Spelly. Spelly's Cooking. Ma'am Host, biyahe pa kami ngayon, bukas ng hapon padating sa bahay. Uy, ang layo naman yan, sis. Tagal ng biyahe. Okay, playing ako si Spelly dito sa latest upload mo, 4 days ago. Ayan, si Spelly, nasa ads ka pa. Tapusin ko yung ads. Salamat sa patamsak si Spelly. Thank you. Ganyan talaga. Ang layo pala na sa inyo, sis, ano, Manalisa. Ayan, dana ako sa iyo all season vlog. Ayan, binigyan kita ng 1 banana. Tusok na, host. Maraming salamat sa patusok. Thank you so much. Sis Manalisa, mega love shoutout. Ma'am Kripa, mega love shoutout, Ma'am Kripa. Ayan, malapit na mag-done watching, Ma'am Astrid. Ayan, Ma'am Sachi Diary. Hello, mega love shoutout, Ma'am Sachi. Okay, done watching na si Astrid, pangalawang play ko. Ay, goodness, my goodness. Okay, doon na rin ako kay Luwang B family. Okay, sis Manalisa, dito ako sa iyo, sis Manalisa.
Salamat sa patambay. Thank you. Napipigit talaga yung mata ko, guys. Ano ba yan? At moderator. Ayan, still playing kasi Spelly. Salamat, Ma'am Sachi. Thank you. Puntahan ko yung bahay mo, Ma'am Sachi. Okay, dito na ako sa'yo sa bahay mo, sis. Ano pala to? Ninja mo pala to. Teka, hanapin ko yung ano mo, yung main channel mo. Ay, my goodness. Ayan, Ma'am Sachi, playing ka na. Nasa ads ka pa, Ma'am Sachi. Okay, nasana tayo? Bakit nandito na tayo? Anong ginagawa natin dito? Kay sis Peli, layo na nang narating. Ayan, sis Peli, done watching na ako dito, sis. Kainis naman yung mata ko. Okay, ayan, sis Peli, done watching na ako sa video mo. Ma'am Kripa, Subo Official, ayan. Ano ko? Ay. Ayan, dito na ako kay ano, dito ako kay Ma'am Kripa. Ma'am Kripa. Okay. Ayan, Ma'am Kripa, playing ka na, Ma'am Kripa. Pipigit talaga yung mata ko, guys. Ayan, Ma'am Sachi, playing ka na, Ma'am Sachi. Kakatapos lang ng ads mo. Ayan, dito, sandali lang, guys. Sadyan lang muna kayo, ha. Ayan, Luwang Di Family, Dan from, ano ba to? SL, ano ba yun? SL, ano? SL Karugong. Kapobring Layason, Happy Father's Day, more success and blessing to come. Ayan, maraming salamat, Kapobring Layason. Yan, pin kita. Yan, Kripa Suba Official, shoutout from Kapobring Layason. Okay, sino ba yung naka-play natin dito ba? Oh, kaganda naman dito. Mang Kripa, still playing, Mang Kripa. Ayan, padikit guys sa ating nakapin. Ayan, Ma'am Sachi, still playing, Ma'am Sachi. Next kita, sis Manalisa.
Luwang di family, shoutout po from Kapobreng Layason. Sisikoy Marvic Family TV, salamat Sisikoy. Salamat Sisikoy. Next kita dito si Manalisa. Malapit nang magdan watching si Kapobreng Layason TV Dan from SL Carogon. Ma'am Kripa, malapit ka na magdan watching Ma'am Kripa. Ayan, konti na lang Ma'am Kripa, magpo-full watch na. Ayan, done watching Ma'am Kripa, done watching na ako. Ayan. Di ako nakapag-comment, balik ako. Ayan, done watching na ako Ma'am Kripa. Ayan, Sis Manalisa. Ayan, playing na ako sa'yo, Sis Manalisa. Ayan, playing ako dito Sis Manalisa sa travel tayo. Going to North Cebu. Wow. Sana all Sis Manalisa, panay ang biyahe mo Sisikoy Manalisa. Ayan, naka-play ka na Sis Manalisa. Ang iingay naman nung nasa labas. Ayan, Ma'am Sachi, still playing Ma'am Sachi. Ayan, still playing ka pa din. Nakapin, Dan. Ayan. Kapobreng Layason. Ayan. Dan na raw sa'yo si SL Carogon. Ayan. May ads ulit si Ma'am Sachi. Pangalawang ads na. Sana all ang daming ads, Ma'am Sachi. Yung, ano ba to? Feeling blessed and grateful on my special day. Nakadalawang ads na. Sa gitna. Ayan, still playing ka lang Sis Manalisa. Guard ako Ma'am Host kay Roy Story. Anong guard? Anong guard? Ano yun Sisikoy? Bodyguard. Bodyguard ka ni Sisikoy Roy Story. Naku, hindi ko maano. Ayan. Dan sa bahay mo, host. Ayan. Maraming salamat, Kapobreng Layason. Ayan. Balikan mo si SL, Kapobreng Layason. Dikit na siya sa'yo. Ayan. Mama Astrid, salamat. Ayan. Sana all. Bodyguard si Sikoy Manalisa. Ayan, balikan mo yan si SL Carugong. Shoutout po, ayan. Dumikit siya sa'yo. Kaya balikan mo siya. Kapobreng Layason. Si Sikoy Marvic, salamat. Maya-maya si Sikoy, mag-live ka na dyan, Sis Marvic. Okay lang ako si Sikoy kasi maya-maya mag-mute na din ako. Iwanan ko lang yung live ko. Hayaan mo siya dyan.
Ma'am Sachi, still playing pa rin yung video mo, Ma'am Sachi. Ilang minute ba ito? Ba't ang tagal? Ay, 13 minutes pala. Kaya pala matagal. Kaya pala maraming ads. Big love shoutout, Sis Manalisa from Marvic Family TV. Sisi Koy Marvic, maya-maya pag ano, mag-live ka na. Kasi mag-mute din ako maya-maya. Iwanan ko lang yung live ko. Kasi yung mata ko, papikit na naman yung mata ko. My goodness. Di ako nakapag, ano tawag dito? Uy. Panay na naman ang higab ko. Sus Mariosep. Yan, maraming salamat all season sa patambay. Thank you. SL Karugong, done to you, my friend, from Kapobring Layason. Maribig Family TV, shoutout po. Ayan. Maribig Family TV, sa Lunes ako makasupport sa kapatid. Deta lang kami, ayan. Okay lang yan, Sisi Koy, no worries. Minsan naiintindihan natin din yan. Ayan, malapit na mag-done watching, Sis Manalisa. Ay, nako. Grabe talaga ang init. Okay, Ma'am Sachi, done watching na ako sa'yo, Ma'am Sachi. Ayan, +1 banana si Ma'am Sachi. Okay, Ma'am Sachi, ayan, still playing. Ay, still playing. Done watching. Ayan, pang 139 thumbs up. Ma'am Yuen, may club shoutout, Ma'am Yuen. Thank you for coming, Ma'am Yuen. Ayan, Sis Manalisa, playing ka pa din. Okay, Ma'am Yuen, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Yuen. Sis Peli, salamat, Sis Peli. Sisi Koy Loving Sky, salamat, Sisi Koy. Ayan, playing ako dito, Ma'am Yuen. Kaya lang nasa ads ka pa, Ma'am Yuen. Sis Manalisa, malapit ka na, Sisi Koy, matapos. Ayan. Magko-comment na ako dito. Sis Peli, salamat, Sis Peli. Ayan, nakagaling na ako sa bahay mo, Sis Peli. Okay, dito ako kay ano? Kay SL. SL, nandito ako sa bahay mo, SL. Ayan, playing ako dito sa 2 minutes mo, SL. Ayan, SL, playing ka na. Ayan, +1 banana ka after ng video mo, SL. Ay. Ayan, SL, still playing ka ha. And then, Ma'am Yuen, still playing. Hindi lang, may kukunin lang ako.
Loving Sky, salamat. Ayan, SL, done watching ka na, SL. Plus 1 banana ka, SL. Ma'am Yuen, malapit ka na din, Ma'am Yuen. Ayan, plus 1 banana ka, SL, ha. Ayan, oh. Ayan, Sis Marvic, salamat, Sisikoy. Ayan, nakagaling na ako sa bahay mo kanina, Sisikoy, Loving Sky. Okay, Ma'am Yuen, done watching na rin ikaw, Ma'am Yuen. Okay. Ayan, mag-another play ako sa'yo, Sisikoy, Loving Sky. Ayan, Sisikoy, playing ako dito, Sisikoy. Ayan, naka-play ka dito. Sis Manalisa. Pangalawang play din sa'yo, Sis Manalisa. Ayan, Sis Manalisa, pangalawang play din sa'yo. Ayan, naka-play ka na din. Maiingay yung mga bisita ko doon sa labas. Nandiyan pa yung ibang bisita ko.
Ayan, sis Loving Sky, malapit ka nang matapos. Ayan, sis Loving Sky, mag-live ka na si Sikoy. Mag-mute na din ako. Sis Manalisa, still playing ka sis Manalisa. Ayan, sis Manalisa, done watching na. Nasa Candy Crush na. Yan, JB Vlog. Make love shoutout, JB Vlog. Yan, thank you for coming, JB Vlog.
Mm. Yan, si Spelly. Salamat si Spelly sa thumbs up. Lilipat ko dun sa labas yung aking ano. Aking lilipat tayo ng pwesto. Pwesto. Yan, daan tayo sa dilim. Sa dilim ng kahapon. Okay, dito tayo sa dating pwesto. Patahimikin mo nga yung minor. Ginulo-gulo mo kasi. Ayan, Mona Lisa, Dan, what's your video from Ma'am Yuen? Si Spelly, thank you so much, si Spelly. Yan, maraming salamat po sa dumalaw sa aking live kanina. Sino ba yun? Si Ma'am Manarisa? Magkano tayo dito? O akin na ito lahat. Bukas ba wala bang ano? Wala bang... Okay, 200. 800 daw ang bayad sa'yo dun eh. Kumana ka na namang... Bukas na. Hindi. Walang bariya. Makaya mararinig ka dun. Kumain ka na ba? Hindi pa. Kumain ka dun. Kumain ka na dun. Yan. Salamat si Spelly sa patamsak. Thank you very much. Pagod. Biyahe. Sakit yung ganiri ko. Layas ka ng layas. Kasi ngayon magre-reklamo ka na. Hindi, siya siguro pag hindi. Alin? Saan? Sa ratre. Kumain ka na doon. Eh, mawawala na lang din yan. Ano ba yun? Alin? Santol? Mag-ano tayo bukas, sinigang na bangus. Ha? Ano? Sarap yan, sinigang na bangus sa santol. Ayan, maraming salamat sa patamsak si Spelly. Thank you. Yeah. Hindi nalawbat yung cellphone mo? Ha? Hindi nalawbat. Dala ko yung charger. Kumain ka na doon, kung hindi ka pa kumakain. O busog ka. Palagay ko, Naka-charge ako palagay habang ko nag-load. nag-Jollibee ka pa. Naka-charge habang naka-live eh. Jollibee ka yata eh, kaya ayaw mo kumain eh. Sana all na lang. Ha? Sana all na lang. Nakatay ako. Patahimigan mo naman yun. Sinaka mo na yung bait pala.